agaw ba to? Kasama sa akin. Hindi sinabi niya kasama, pero ito ang nangyari. Sinabi niya yung modus. Yung hearing sa Thursday, ano po yung next, what do we expect? Kalahati nun yung Bucor, and there's some very big, nakuha na namin yung sa NBI. Yun ang lalabas. Okay. Sir, pakatawag niyo ba yung police chief na hindi nag-serve ng dismissal order for more than a year? Yung police chief ng Region 3? Ayan, pinatawag ko yan, pinatawag ko. Regional din, retired na yan eh. Sir, you saying kanina that Johnson D is actually a target pero tinuturo talaga nila ng si Johnson D or D? Drug lord. Yeah, sir. So, sila talaga target but he was just... Yeah, hininga siya ng 55 million, diba? Kinukubli nila yan eh, doon ako nagagalit eh. Sir, sa kanila daw. Kinukubli nila ang pilit na si Johnson Lee, kinukubli nila. Yun ang pakay nila eh. Yun ang nagbigay ng 55 million. There are two investigation reports eh. Yung investigation nila Ferro, General Ferro, supported by affidavits of the security guards and others, no? Pero the others, sila. So they're just protecting one another.